God's timing is better. Alam mo, sa buhay natin, isa yan sa mga dapat nating mapag-aralan, lalo na sa ating relasyon sa Diyos. Kung nagtitiwala tayo sa Kanya, dapat diretso ito. Full trust, ika nga. Buong buo at walang bawas. Hindi pwedeng may tiwala ka sa Kanya sa ibang bagay, pero sa iba, wala. O kaya, sa Kanya ang iba, yung iba sa iyo. Hindi ganun yun. At kahit kailan, hindi mag-work yun. Sa pagbigay mo sa Kanya ng problema mo, ibigay mo na ang lahat ng tiwala mo. Wala nang testing-testing dito. Dahil hindi mo naman alam talaga kung paano gagawin ng Diyos yun. Believe me, hindi mo maiintindihan. That is God's way. It's not your way. Plano niya, hindi plano mo. Timing niya, hindi timing mo. Magkaibang magkaiba yun.